sa Japan, makakapal. Kasi diba pag snow, minsan ang bigat-bigat ng snow. So dapat matibay talaga ang mga labs. Ayan. Mahal kaya yung mga roof nila. So enjoy lang natin yung snow. Hanggang bukas na ito. Snow dito. Natin na also. Ang ganda, diba? So, sa Hokkaido mga labs, grabe yung snow, kapal talaga. Luckily, this year, may snow dito sa kasi last year wala nanaalamig doon, wala talagang snow, so I'm so lucky. Kasi nag-snow this year, unlimited dance. So parang nag-stop na siya. No. No more snow, my love. No more snow. It's alright. We go down, right? Love you. Love you, baby. Okay. Mommy will finish this one, okay? Then we go down, okay? Love, mommy, huh? Sleeping. So, I think, lang. Yan lang muna now. Nag-stop na siya. Mamaya kunti. Pabalitin ulit to. Snow. Pa-stop kasi siya eh. Then balik ulit. Ang clear ng camera ng iPhone. Siya. Gumana. Lakas pa ng hangin. Wait. Good boy. Thank you. Good boy. Super good boy niya. Apple not mad eh. So, tingnan nyo. Nagpalit siya ulit. So
blessed na naka-experience ng snow na kahit hindi siya masyadong makapal, so pwede na to at least, diba? Ganyan talaga dito sa Japan, quiet, pero nasa inyo na yan paano nyo i-handle yung life nyo para sa pangarap, para sa sarili, para sa family at mga anak. Ganun lang, chill lang, no? Medyo lumakas siya kunti, oh. May snow na naman. Ganyan siya. Ayan. Strong wind. Ang lagay nandito guys, hinawakan ko yung phone kasi baka mahulog siya. Tiis-tiis. Para makakuha ng full footage. Baby love, come on. 다이주부. Women, nearly finished, baby. Nearly finished. I'm sorry, baby. Oh, ano na tayo, 15 minutes. Ang lamig na ng kamay ko. So, that's all for today, and thank you for watching. Keep safe, and I love you all. Bye-bye. See you next time, mga langga. Bye. Waray mirahal.